Zachary, are you ready? What? Are you dressed up? Did you have a shower? Do you want the one I have? Oh, this The one. sauce that I made? That would good. That would be good. Huh? The sauce that I made last night. How have I always? You want? Is that tasty? That one? Do you want me to half this, Kuya? You got basketball. Yeah, so I have to pick you up. So you're gonna meet me where I always pick up Paul, okay? And are you decided how are you coming with us or you're going with Kuya? You're coming. So you go. Okay. Yeah, I'm picking you up, you and Kuya stuff. If you wanna come to basketball. Mommy, I brushed my hair. Okay. Get your shoes and your socks, please, Sophie. Yeah, I'm just gonna get this stuff. And then drink your Yakult now. Is that what you're gonna wear today, Sa? You want Yakult? Or do you want to bring Yakult? How about you, Kuya? Mommy, Mm. you know that hair tie you're using? I think that one was mine. Yeah. Oh, thank you. Got the hair tie in You want a Yoli Holly? Oh, yes, please. Are you bringing that Sa? The saxophone? Oh my God, look. That has drank so much water. Holy, those are your bags. Better clean that here. Oh, Christmas. Because it's Christmas. It's right around here. Let's see what flavor I'm
not here, the lollipop. Okay. The bag's not in my room. Can you get water? No, you're good. Oh yeah, here. You don't need that one. Okay, Baba. So heavy, isn't it? What? Am I ready to fold up? I guess stuck in the bag. Okay, see ya. I'll tell you that. Love you. Listen and One. learn. Okay. Listen and love you. All this stuff. Listen and Pick me up. yeah, I'll do it. I can tell that you can't focus. You haven't been yourself in a minute. And I know that your mom's been sick. It's been a while since we talked about it. I don't know how to ask if you're okay, but you should know at the end of the day, when you don't know how to. Be strong, you can't lean on me. I'll be your rock at the bottom. You don't have to be cool, 'cause I see through it. If your world is feeling heavy. Hapon na pala guys. Ano na? 2:16. Pupunta pala tayo ng Mount. Akala ko hindi na ako pupunta ng Mount. Kasi diba walang dancing si Holly. Eh may basketball si Sak. So ako yung magtitake sa kanya kasi wala pa si Jan. So pag may dancing si Holly, si Jan talaga ang naghahatid kay Sak. Kasi yung time ng dancing ni Holly, same kay Sak sa basketball. And then different way. So hindi ko sila pwedeng ako lang yung magda-drop off sa kanila kasi same time. So, malilate ang isa pag drop off ko yung isa. So, si Jan ang naghahatid kay Sak. So, ngayon ako ang gagawa. So, si Kuya lang ang sasabay sa bus, sa school bus mamaya pa uwi. Then, si Sak at si Holly, pipikapin ko sa school. And si Jan hindi pa siya makaka-uwi. Tumawag siya kanina. And, gabi raw, alauna. Hanggang alauna raw sila sa hospital, tapos natulog mga ilang oras, then bumalik ulit sila sa hospital kasi nga hindi talaga maganda yung condition ng friend niya. Hinihintay na lang yung may hinihintay raw na kapatid na manggagaling sa Melbourne, and I don't know, basta yeah guys. So yun yung sitwasyon doon ni Jan sa Adelaide. Then, mamaya, ilalabas ko rin pala, mag-nuggets lang yung mga bata, and meron akong sweet potatoes, na yung iba naman yung shape niya, para siyang waffle. So, yun yung dinner nila. O kaya, mamaya, pa-ordering ko si Kuya ng chips sa, dito malapit sa amin, kung gusto nila yung regular na chips. So, dadalhin ko to, sinat aside na to ni Sa kanina. And then, yung medyas niya. And eto pala yung uniform niya. So, hindi tayo nakakapanood nung basketball ni Sak nung nag-start. Kasi, hindi na ako yung kasama niya. Ayan, unlucky. Nagrereklamo siya dito kasi unlucky ka. So, ganito yung uniform. And, bago rin tong shorts. Nagpabili siya sa daddy niya. Kasi kung maalala nyo last time, binila ko siya ng short yung may green sa gilid. Kasi yung jersey niya nung time na yun is green and black. So, ayaw niya ng, or hindi raw bagay sa, ano niya, sa uniform. Kaya nagpabili siya ng black. Ano to? Nike yata to. Nike ba to? Aero Ready. Anong brand niya? Adidas. So, yan yung dadalhin ko sa kanya. Tapos, dalhan ko rin si Holly ng damit. Kasi mag-change din yun. Kasi manunod kayong basketball. And kanina pala yung gamit kong camera is eto guys. Eto yung gamit kong camera. So, eto yung ginagamit ko dito sa bahay minsan. Pag hindi nagloloko-loko yung aking camera.
Hindi ko alam kung bibili ako ng bagong camera yung ating pang-vlog. Yung parang ganito or ibang brand na light lang. Kasi ito mabigat to, hindi to pwedeng dalhin sa labas. And mahirap din tong gamitin. Kasi kailangan mo siyang i-adjust. Depende sa lights. So, yeah, hindi ko alam kung bibili ako. Merong isang set ng isip ko, wag bumili. And merong isang side na, yes, dapat bumili ka. Kaso, pag bumili kasi ako, baka hindi ko na talaga ito magagamit. Ang mahal ng camerang to, guys. Ito yung A7C. Yung camera, mahal. Tapos, ito, mas mahal pa yung lens niya kaysa dito sa body. So, parang hindi ko alam. Basta, hindi ko pa alam kung bibili ako ng bagong camera o pagtyagaan ko muna to. Yung G7 X. Kasi meron din ako yung Osmo Pocket. Yung number 2 naman yun. May number 3 na, diba? So, hindi ko alam. Pinag-iisipan ko, but we'll see. Pero ito kasi gusto ko itong gamitin kasi sayang naman. Sayang naman ito kasi nga medyo may kamahalan tong camera. So, kailangan ko lang talaga siya matutunan gamitin. Hindi ko naman siya laging ginagamit. Kaya, hindi ko siya ma-set up ng maayos lagi. Kasi nakakalimutan ko. Pag inaral ko ngayon yung setup niya, tapos ilang weeks or months, hindi ko siya gagamitin, nakalimutan ko na. So, nangangapa ako every time na ginagamit ko yan. So, kaninang umaga, yan yung ginamit ko. So, pagpasensya nyo na guys. One day, baka gumaling din tayo sa pagsisetup niyan. Tapos, nagko-color grading din kasi dyan. Kasi pag inoto ko siya, tinry ko kasi yung auto, napaka-ano niya, parang, basta napaka yung kulay niya ibang-iba. So, ang ginagawa ko, manual. So, kino-color grading ko siya, kino-color grading ko siya sa abot ng makakaya ko. Hindi naman ako marunong sa color grading. Pero, inaaral ko naman na pa konti-konti. Try ko naman ang best ko, guys. So, yeah. So, alis tayo. Punta tayo sa school. Pipick up. Ako lang pala. Pipick upin ko sila din. I'll see you sa basketball. Panoorin natin si Sak. Naglaba rin ako. Hindi pa siya tapos. So, mamaya ko na lang siguro yung sasampayin. Pagdating, ang importante ay, eto bago pa to. So, pwede ko pa siya dito ilagay. Hindi ko muna siya ilagay sa plastic bag. Nagugutom ako. Siguro mag-Yakult muna. Ay, eto yung totoong Yakult, ang brand. Hindi yung isa. Hindi ko alam kung bakit gusto yun ng mga bata. Trinay ko, hindi ko yung bet. Mas gusto ko pa rin to. Kasi siguro eto yung kinasanayan ko. Dito ko naman sila sinanay noon. Nung mga bata pa sila hanggang lumaki. Pero, ewan ko at nagustuhan nila yun. Okay lang din kasi mas mura nga yun eh. Compare dito. Ay, kunin ko pala yung nugget para malabas ko na. Nandun sa kabilang freezer yun. Ito yung sweet potato na ibang shape niya. Waffle fries ang tawag. Coles brand din siya. Pero yung bilog-bilog siya guys na parang, yun, parang waffle. And, eto si Dinosaur. Hindi ko naman lulutuin ito lahat. Kukuha lang tayo ng, siguro, hindi ko alam kung tigilan. Si Kuya, alam ko 7. Minsan si Holly tsaka si Sak 5 lang ang gusto nila. And, frozen na frozen. Ang ganda ng freezer na yun. Pang commercial kasi yung freezer doon sa shed. Compare dito. So, eto, sobrang tigas. Nakapag-edit din ako, guys. So, meron akong na-edit na 2, 3. 2 ba? 3. Basta, meron akong vlog hanggang sa Wednesday. Kasi, nag-edit ako lagi na nag-edit para pag pumunta tayo ng Sydney, meron pa rin kayong mapapanood habang nagbabakasyon ako. And, yeah, hopefully, maging matapos ko lahat ng mga in-edit ko bago ako umalis. Bago tayo mag-Sydney. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 5. 1, 4. Siguro tigsa 7 na lang sila. 2 pa. So, ayan. Tapos ito, lagay ko dito na lang sa freezer. Okay. And eto, pwede ko itong ubusin ngayon kasi kakain din ako dito. Nakapark na pala ako dito sa labas ng school ng mga bata. And bago ako pumunta dito, duman muna ako sa post office. Pinick up ko yung mails. Ito yung mga mails namin. And
Meron din tayong package from Capricio. Ito ay in-order ko para kay Holly sa kanyang ballet. Ito yung ballet shoes niya kasi yung sapatos niya is medyo masikip na. So, in-orderan ko siya and hopefully tamang size. Size 1 siya sa regular na sapatos. So, in-order ko sa kanya size 1 na. Kasi meron doon na 12. Toddler 12 ba yun? So, 13. So, yun yung last kong order na ballet shoes ni Holly. So, hindi na kasya sa kanya. Okay pa naman, pero makikita mo na talagang pinipilit niya na yung niya. Malapit na yung niya. Puro na lang tayong niya, no? Malapit na yung concert sa 30 ang concert. So, para ma-practice na to. Ang daming papel. So, eto siya, guys. Capricio. Ayan. Na-sold out yung tights nila. Yung dito si Taylor Swift. Yun yung nakita ko sa TikTok na sold out daw yung tights. So, ganito lang siya kaliit. Ay, sana kasya. Yes, kasya na to kay Holly. Sana hindi siya mahaba. Sana hindi mahaba. Kasi sinukat ko siya 24 cm. Tapos nag-search ako online. Sabi ko, ano ba yung size ng 24 cm? Sabi 1. Kasi yung last doon, 13. Iyon yung last year ni Holly. Tapos, eto na yung next. So, eto na. Kasi yung isa niya talaga, na siya, guys. Makikita mo nang gumagano na yung malaking, ni Holly. Toe, dyan. Makikita na siksik na talaga siya. So, eto yung nabili natin. And hopefully, magkasya kay Holly. Magkano to? Medyo mahal ang ganyan na sapatos. Ang liit lang yan. Nasa, magkano ba siya? Wala dito. Wala naman pala. Walang price. Ito lang. Price. Walang price. Ito yung return or refund. So, itago ko muna to para just in case. Basta binayaran ko is 78, 79 kasi yung express is nasa magkano ba yung express? Basta in-express siya. So, nasa $50 to, guys. Itong malit na sapatos na to. Ang nipis-nipis. Nasaan na yun? Ayan. So, natin yan kay Holly. Na rin tayo dito na habang hinihintay ko yung mga bata. And, meron akong in-order sa Shein yata to. Sa Shein na yata to. Dumating na din. Nag-try ako mag-order ulit sa Shein ng damit. Yes, sa Shein to, guys. Ayan, parang ang laki. Wala, malaki siya. Yung bubble, skirt. Sana kasya ako. In-order ko is large ata kasi medyo malaki pa tayo. Nag-order ako ng star na hindi ko alam kung magagamit ko to. Para to sa guys, sa concert ni Coldplay. Ayan, star. Tingnan natin kung pwede tayo maglagay ng star somewhere. So, meron ako doon na pinag-iisipan na susuotin ko. Casual lang siya, guys. Denim na jacket, tapos black, tapos denim na shorts. Tapos naka-tennis lang ako kasi parang rugged lang yung outfitan ko sa Coldplay. Pero nag-try akong bumili ng, di ba nang uso to? Akala ko nga hindi siya aabot eh. Pero ay, ang ganda ng tela. In fairness ha, Shein ha, ang ganda. Ang ganda ng tela niya. Sana kasya ako. Sana kasya ako. Hindi siya, mabigat din siya ha. May weight. Yan. Ilagay natin. So, nag-order tayo ng black. And also, white. Alam niyo naman ako. All color job. Ayan, white. Pero ibang siya. Iba yung tela niya. Sana kasya talaga ako dito. Parang malaki. Ayan. Ay, ang cute! Pero dadalhin ko pa rin ito kahit hindi ko siya masuot sa concert. Tingnan natin kung anong pwede natin gawin dito. Ayan. Bubble skirt. And, ano pa ba?
And bumili ako ng yung mga stars. So, magbi-bling-bling ako. Magbi-bling. Hindi ko alam. Basta we'll see kung anong magiging outcome ng mga stickers na to. And si Holly din kasi mahilig. So, sa amin itong dalawa ni Holly. So, nilalagyan ko rin si Holly ng mga stickers sa mukha niya pag bet niyang magsayaw-sayaw. And bumili ako ng socks. Hindi ko alam kung magagamit natin to. Pero bumili ako. Just in case meron tayo. Yung long socks to guys. Long. Nasaan na yung... Ayan, long siya. Char. Ayan, mahaba. Tapos, mayroon siyang line na navy blue and parang maroon siya. So, hindi ko alam kung magagamit natin to. But, yeah, bumili tayo. Dalawa to eh. Ibang kulay naman yung yung line niya. Ayan, black. White and black. Oh. White lang yung line pala niyan. And meron pa. Ano pa to? Ay! Dalawa ang kinuha. Oh, ayan. Ako na talaga. Another bubble skirt. Pero iba naman yung kanyang. Ito naman the zipper. Yung dalawa kanina is the garter. So, ito, parang maluwag, no? Pero pwede naman ibalik. Pero hindi kasi ako, hindi ako masipag magbalik, guys. Ang dami kong mga damit na iba-ibang online na hindi kasya sa akin. Na hindi ko naman nababalik. And, another bubble. O, diba? Inulan tayo ng bubble. Ayan. Hala, parang malaki to sa akin. I will see. Sana hindi. Sana kasya. Kasi hindi siya garter, guys. Ano siya? Zipper. Zipper. Parang gusto ko na siyang isukat. Ay, parang kasya naman, di ba? Ito yung old days na mga sukatan. Kasya naman sa akin. Ayan. Large yung kinuha ko kasi large na ako at the moment. Ayan. Kasi yung aking weight, timbang, pag ganon-ganon. Next is, ano to? May extra 10% ako sa next shopping ko. Ay, what's this? May pa-vest. Ay, maliit yung vest. Hindi ito kasya sa akin. Ay, hindi. Tama lang siguro. Ayan, yan yung nabili ko sa Shein. So, 8 minutes na agad tong ating pa-haul. So, linisin ko lang yung kalat ko dito. Kasi si Sak, magagalit yun kasi dito siya upo sa harap. Hintayin natin yung mga bata. Malapit na yun lumabas ng school. Tapos na ako maglinis ng kalat ko dito. Anong oras na ba? 3:17. Papunta na yun. Punta na ang mga yun dito sa car. And meron ako ditong baon na snacks. Kasi wala pa akong kain. Simula kaninang pagising ko, wala pa. Tubig lang. So, meron ako ditong mandarins. Dinamihan ko na kasi baka gusto rin ng dalawa. And yung maliit na bell pepper na may cream cheese. Ayan. Cream cheese. Ang nakalagay dito. And eto, masarap to guys. Si Captain's Table. Yung pepper. Cracked black pepper. Yung flavor niya. And meron pa ako dito. Ang tagal na nito guys. Pero okay pa rin siya. Yung sea salt cracked pepper din siya. Na natural chip ko. Yung brand. So, dinala ko pa rin yan. Ay, nahulog yung ating orange. And meron akong cream o. Oh, diba? May cream o ako. Then, dinala ko rin yung cheese ko na cheddar. Yung slice na chili. Ayan, kasi may crackers tayo. So, kailangan natin ng cheese. So, yan yung dala ko. Gusto ko nang kumain. Pero baka dumating na yung dalawa. Pero okay lang din kasi magbibihis naman sila. Gutom na ako. And nung tumawag pala sa akin si Jan, sabi niya sa akin, nakalimutan niyang magdala. Ang nadala niya lang is yung isang pants. Nakalimutan niyang magdalang undies na isa tsaka top. So, sabi ko, bumili na lang siya dun. Sabi, hindi daw siya makaalis-alis nga kasi doon lang sila sa hospital nakabantay. Kasi anytime, alam niyo yun. So, napaka-critical daw ng situation ngayon dun. So, yun. So, hi!
Andito na sila. Where's Kuya Sak? I don't know. Ah, you don't know? Alright, get changed now. Wait, what do you mean? Change your clothes because we're gonna watch Kuya Sak. Thank you, Ben. Okay. So yun, wala siyang, sabi niya, pagtawag niya, nakalimutan niya raw damputin. Kasi nga, nagmamadali siya, pero nadampot niya yung, yung pants. So may dala siyang extra pants, wala siyang dalang extra t-shirt, tsaka undies. No, I have no room. It's my bag. Put your bag here. And can you try your, ballet shoes, please? Did they come in? Yeah. Oh, that one. Why did I like that? No, weird. Remove your shoes. Exact same ones. Sana magkasya. Yan. Punong-puno siya dun. Was it this foot? Yeah. Yes. Perfect? Yeah. That's good. Hi, Sa. Wait, who's that? Wait, who's that? Wait, who's that? Hmm? So cold. Still cold? Yep. Go. Get changed now. Oh, Nag-stop kami dito sa Badnox. Kasi mag-ice cream daw muna. Ang laro ni Sak, may training muna siya bago ang laro. What time is your training? 4:15. But we can be late. No, we don't have to be Yeah, late. it's 'cause 4:15. Tapos kung si Holly naman, may dancing. 4 o'clock si Holly, ang dancing ni Holly. So hindi ko Is talaga... Holly going? No, she doesn't have a dance today. Okay. Alright, mag-ice cream muna kami. Kasi maaga pa naman, 3:37. Ayan, nakabiis na si Sak. Ito yung Badnox sa ice cream. I couldn't decide. So, yung kukunin ni Sak, dalawang flavor. Cookies and cream and... Just What else? What's the other flavor? Rocky Road. Ayan yung kanya. Mabibinyagan na yung sapatos niya today. And ayan yung Rocky Road. Thank you. And how about you, Holly? Just cookies and cream? Cone? Okay. Cone, single. So, dito muna kayo magtatambay. Kasi wala pa naman. 4:15 pa naman yung niya, yung practice niya. Then, what time is your game? 5? Okay. Ano pa lang naman? 3:43. Kainin ko yung baon ko. Dito rin ako upo kasi maganda yung weather. Yung baon ko. Pinicturean ko yung dalawang cute oh. Naubos niya na yung ice cream niya. Ngayon, nag-cheese naman siya. You should have washed your hands up. good. Huh? You like it? Kumain din siya nito. Kinain niya isang buo, hindi ko yung kaya. Why you put it all? That's good. Yeah, you know that's spicy. I know it. Is capsicum spicy? This one, this kind. You like that? This cheese? Naka? It's nice. When I put it in my croissant, it's so good. I don't like croissants. Wow. Just don't like it. Wow, it tastes good. Better than regular bread. Look at your face. Always been the sound of you that soothes me. Naubos namin, guys. Hey, pababa. Thank you.
Hi, Pa. Hi, Mom. Hi. Can I try? Oh my God. Ay, aray ko yung buhok ko naipit. Kumari ako ng ice cream. Alright, Can I Pa. try your Rocky Road? Double. Mum, that's what haircut I want. Yeah, like the Philippines. Yeah. Gusto niyo yung haircut na... I knew you were gonna get mango because I see. Okay, let's go a bit late. Okay, guys, I'm going to training now. Okay, see you, Mum. See you. I'll see you later. Yeah, bring my drink ball. Yeah, I will. Magti-training pa naman siya. So, mamaya na ako pupunta. Wait, do I just? Hmm? Yeah. Gusto niya yung mango eh. Dito na pala tayo sa loob. Nagti-training pa si Sak, sila Sak. Ayan yung team niya. Start na pala. Just... Good job, Sak. Naka-point na si Sak. Hindi nga lang natin siguro nakunan. Late na yung pag-open ko ng camera. Yes, Sak! Good job! Wow, naka-points ulit ang Saki boy. Oh, you're right. Nope, one more. Close ang laban. Close ng... Go, Sak! Yes! Good job, Saki! Wow! Nakailang score na ba si Sak? Bahay na pala kami, guys. And si Kuya ang nagluto ng nuggets tsaka yung sweet potatoes. And si Sak nakaligo na and natalo sila sa... No, I'm alright. And ako, pagkadating ko, sinampay ko yung mga nilabhan ko. Ayan, towels and konting white na damit ni Jan tsaka ni Kuya. And ayan si Sak. And kanina ko lang nalaman na hindi raw yun yung team niya nung naglaro siya. They swap you to the other team. Right? Yep. And your team before was good. Wala pang talo raw yung team niya. Ngayon, how many lost? That team already? 3? 0. No, your team before. But now that you are They in. haven't lost. No, the one you are in now. 0. What do you mean 0? They haven't won again. Ah, they haven't win a game. Oh. Won. They haven't won a game. So, wala pang panalo yung kung saan siya ngayon naglaro. First, ngayon niya lang daw na kalaro yung mga team na yun. Kasi usually, ang kalaro niya ay yung ibang team. So, I don't know. And the grand final, when? Next week? What? 3 or 4. No. When is the grand final? Next week. No. When? That's the finals. Grand finals in 3 or 4 weeks. Oh, not tomorrow, not next week. That's finals, not grand. Ah, final. Sorry. So, yung finals daw sa next week, right? Next week is the finals. I think. Okay. And, yeah, busog na ako. Hindi na ako kakain kasi ang dami ko na nakain kaninang ice cream. Ice cream yung madami kong nakain. Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do.